pasensya na po kayo kung medyo abala first time po. Pero sabi nga po, ang sundalo ng Diyos, lagi pong handa. Magandang umaga po sa ating lahat. On behalf po ng Shopper Alpha Camping Broadwood Family, gusto ko sa rin magpapatong sa Maligano. Shopper ako. Sabi po dito sa ang Espiritu ng Diyos ay nagpapahingalay. Ano po bang ibigla, ipaliwanag ng sulat na ito sa atin? Ito po yung mga nagsisipag-aral ng mga salita ng Diyos. Bukal at taos sa puso nila ang pakikipag-aral sa mga salita ng Diyos sa ibang tao. Ngunit hindi po natin mabitis lahat. Hindi po lahat sumasang-ayon. Kaya nga po may mga sinasabi sa Biblia na may pagkakabahagi. Yun po yung iba-ibang description nila sa mga nababasa nila sa Biblia. Iba po yung paniniwala nila sa lahat ng mababasa at sa lahat ng naipapamahagi nila. Ngunit po, ang kagandahan lamang po noon ay tayo na yumayakap sa pananampalataya nito ay isinapahagi natin ang salita ng Diyos na may kalakip na pagmamahal, kalakip ng kapayapaan at kapanatagan loob. Kumbaga po, sabi nga po sabi ko nga dito sa 3, minamahal, sa 3:1 po, 3:1 sa 11, minamahal, huwag mong tularan ang masama, kundi ang mabuti. Ang gumagawa ng masama ay hindi nakakakita sa Diyos. Hindi po ba magkaugnay lamang sila? Kasi nga po, kung tayo'y nakikibahagi at nagpapahayag ng mga salita ng Diyos, nararapat lamang po na tayo'y dapat sa paningin ng Panginoon. Huwag po natin gagawin ng isang bagay na sapilitan nga, sabi nga po niya sa kapatid natin, ng sapilitan. Gawin po natin ng ito'y bukas sa ating loob na may pag-ibig upang magre-reflect po kasi yun sa atin Kung nagsasalita po tayo dito sa harap, kung tayo po ay nakikibahagi ng salita ng Diyos, at hindi po nagre-react sa mga gawa natin, useless po ang mga salita, useless po ang binabasa at ang pag-aaral natin. Naway po sa bawat biglas, basa at binabasa at sinasalo po natin ang mga salita ng Diyos, ito po yung nagre-reflect sa mga gawa natin. Faith in action. Kung nagsasalita po kayo ng mabuti, ipakita niyo po sa gawa. Isa pong kahapat-dapat at isa pong tama na isang sundalo ng Diyos at yumayakap sa pananampalataya nito ang paggawa po ng mabuti sa kapwa. Hindi po natin kailangan maging perfect sa iba. Hindi po natin kailangan maging perfecto sa mata ng ating kapwa-tao. Dahil po, sa paggawa natin ng kabutihan, nakikita ng Diyos kung gaano tayo kabukal, kung gaano katotoo, yung ginagawa natin para sa atin. Lagi po natin kalakipan ng pag-ibig ang katagawa. Sa lagi ko pong binabasa dito sa banal na kasulatan, gusto po kasi ako dito, sabi ko kasi sa 1 Corinto 13:13, tatapwat, mananatili ang tatlong ito, pananampalataya, pag-asa, at ang pag-ibig. Ang pinakadakila sa tatlong ito ay ang pag-ibig. Ibig kong sabihin, magagawa po natin ang dapat, mabuti, kung ang lahat ng iyon ay kakalakipan natin ng pag-ibig. Ngunit po, papulit, pasasalamat sa nag-iisang Ama, Anak, at sa mga baklayang bumaba upang bigyan tayo ng magandang araw sa araw na ito. Salamat po. Ganun din sa inyo mga kapatid, binabati ko kayong lahat na mapagpalang umaga and sa happy anniversary mga kapatid mga kapatid. Sa oras na ito mga kapatid, pinagkaloob ng Banal na Espiritu ang ating pag-aaralan. Sa unang sulat na pinagkaloob na sa unang Pedro, Kapitulo 4, 14-16, hindi ka na pala nakakapsat ba sa Teologano ka naman, lumalapat na ipinasanto kung pinagkaloob. Ang Banal na Espiritu kanina mga kapatid, ang pagbato niya sa atin, sabi nga ka na pagsisisi at palinisan ng ating puso. Dito sa sinabi niyang pagsisisi mga kapatid na kailangan natin na ang pagsisisi hindi lang daw yung
pag-aamin ng isang kasalanan, kundi ang pagsisisi yung manatili sana tayo na nagsisi na tayo na itong araw na ito, umpisa na empisan din na sana tayo mag-checks ng kapatid. At sa verse 6, sabi niya dito, naman, kayo ba pwede nagat ng Kristo nagasap kayo? Dito na kapatid, sino yung sinasabi niya dito na hinuhusga kayo? Bilang isang union espiritista, hindi nilingit sa atin. Kaya naman na ang union espiritista hindi ba hinuhusga? Hindi ba pinipitasan ng ibang tao, mga kapatid? Ngunit, ang sabi ng banal na espiritu at ang kasulatan, nag-asap sa itimay baba. Kaya sundan ko itimay natin sa buwan ng hindi ako. Ngayon, dito mga kapatid, hanggang nandyan yung pagbuhos ka, nandun sana yung ipakita natin na matatag tayo. Hindi tayo, kung nangyayag sa pagsinsya na kagsusurang ay Tagalog, kung nangyayag pagsabi, awang kumangag na kung nangyayag na kayo, awang kumangag sa loob. Mabigat kung nangyayag po hindi pasipin na sa mula kasulatan, kung nangyayag na kayo ng Ibuhan, kung nangyayag, iti espiritu, iti Diyos ko na may isang espiritu, nagkitanak na ako na nagkitanak na ako mag-test pa po na nagkakaw ganito. Espiritu, suga po na ako na naibigay. Ang sabi doon sa 16, sa atin yung po, ang nakakapag iti pa kayo sa lagang iti biyak ititinggal na isa ka na tayo na tayo mabuta yung ay sa Kristo ipakita na na yun na yung ba mabigat tayo ang